Ito na naman tong babaeng to. Paano kaya kung sabihin ko kay Brian ang totoo? Na niloloko lang siya ni Emma. Brian, mag-usap nga tayo sandali. Bakit pa, Ma? Ma, may problema ba? Wala ka bang napapansin sa babaeng kakasalan mo? Niloloko ka lang yan. Ano ba yung sinasabi mo, Ma? Hindi ganun si Emma. Huwag ko pa napapansin. Ang init ng dugo mo sa kanya. Oo. Dahil alam kong niloloko ka lang niya. Ma naman, alam kong ayaw niyo siya para sa akin. Pero ang siraan siya sa akin, Ma, hindi na maganda yan. Nagsasabi ako ng totoo, Brian. Sa katunayan nga, ito oh, picture nila ng lalaki niya. Brian, Tita Mitch, aalis po muna ako. Baka nakakaabala na po ako sa pag-uusap nyo. Walang alis. Ano? Tatakasan mo yung ginawa mong panloloko sa anak ko? Ano po? Wala naman po akong ginagawa sa anak nyo. Ang galing mo rin talagang babae ka. Maang-maangan ka pa? Ma, huwag niyo naman pong gawa ng kwento si Emma. Kilala ko siya. Mabait po si Emma. Mabait? Yan bang mabait? Ito oh, katunayan na niloloko ka niya. Ma, ito ba yung sinasabi mo? Bakit? Kilala mo ang lalaki niya?